nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sed Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sed Marketing. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese sa national. harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Nagsyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find it's all. Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado. Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band. At mapapanood din ng live sa Facebook. LNU. Love Notes Unlimited. And it has a story without any end. Magandang tanghali Pilipinas. Isang maksyong tanghali po sa inyong lahat mga kaaksyon. Araw po ngayon ng Monday, Lunes na naman mga kaaksyon. Monday, August 24, 2026. Hindi na po napapakinggan at napapanood ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaaksyon. Nasaan man po kayo ngayon? Saan man lupalop po kayo ng Pangasinan? Orong mundo, di ba? Akala mo talaga. Magandang hapon po sa lahat po ng mga ka-aksyon po natin na nakikinig at nakatutok sa atin pong programa ngayong araw po na ito. Makakasama niyo po ang inyong pong lingkod hanggang alas 2 ng hapon. Ako po ito, Section Angel Peralta. Sa atin pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. Tayo po ay magkakarinigan hanggang alas 2 ng hapon mga ka-aksyon. Pag-usapan po natin, usaping pag-ibig. Pwede niyo pong isend ang inyong pong mga kwento, inyong pong mga nais batiin, mga birthday greetings po ninyo, diba? Sa mga mahal po ninyo sa buhay, mga anniversaries, ayan, diba? May mga anniversaries dyan sa mga nanay at tatay natin. Pwede niyo pong isend, pwede niyo pong i-comment mga ka-aksyon. Or i-text sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon
sa amin din pong Facebook Live. Pwede niyo pong, gusto niyo pong masilayan, di ba, mapanood. Action Angel. Sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Sa programang ito, mga ka-aksyon, pag-uusapan po natin, usaping pag-ibig pa rin. Pag-ibig sa pamilya, karelasyon, kaibigan, at higit sa lahat, pag-ibig sa sarili. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, mga ka-aksyon, sa atin pong programa, kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang araw po ninyo? Ayan na, yung mga estudyante, nagbalik na ang pagbabalik. Pero may mga ilan, lalo-lalo na sa Dagupan City, mga ka-aksyon, may mga ilang eskwelahan pa rin na suspended pa rin yung klase, mga ka-aksyon. Kasi lalo na yung mga baha pa rin, ganyan, may mga tubig pa rin, mga ka-aksyon. Yun, no? Pero yung iba talagang nagbalik na, mga ka-aksyon. Kaya nung umaga, mga ka-aksyon, medyo traffic, di ba? Traffic talaga, mga ka-aksyon, nung umaga, no? Kumbaga nagsabay-sabay. Pero sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, kumusta po kayo? Kumusta po ang buhay po ninyo? At syempre, kumusta ang love life? Matamis ba? O di kaya naman ano bang tawag doon? Malungkot. Diba? Mga ganun eh. Pero okay lang yan, mga ka-aksyon. Nandito ang programang ito para pag-usapan natin lahat ng yan, mga ka-aksyon. Lahat ng mga problema ninyo pagdating sa pag-ibig, yan. Isang guni. Isend nyo yan kay Action Angel at bibigyan natin yan ng advice natin, mga ka-aksyon. Alam nyo ba, kamakailan lamang, mga ka-aksyon, naging usap-usapan ulit, itong paghihiwalay nitong yung content creator, na si Jelay Andres at kanya pong dating asawa, mga ka-aksyon. Grabe din grabe yung pinagdaanan ni Jelay sa kanya pong buhay, mga ka-aksyon. Ewan ko kung nabasa nyo na po yung kanya pong kwento or yung nag-circulate sa iba't ibang social media platforms, mga ka-aksyon, especially sa Facebook, di ba? Na ang dami, mga ka-aksyon, kasi parang nabuhay ulit yung issue. Kumbaga, ano nga ba yung tunay na nangyari sa kanyang relasyon sa kanya pong ex-husband, mga ka-aksyon. Alam nyo, grabe din yung tibay. Hindi lang ni Jelay Andres, pero lahat ng kababaihan, mga ka-aksyon, na alam niyo dyan, dumaan sa grabing pain, di ba? Grabing trauma, mga ka-aksyon. And then at the same time, nagawa pa rin nilang magpatawad. Yun yung gusto kong i-highlight, mga ka-aksyon. Nagawa pa rin nilang magpatawad, kumbaga maging malakas, maging malatag, mga ka-aksyon. Kasi sabi nga nila mahirap, masakit, mga ka-aksyon, kapag kayo po ay niloko, di ba? Lalo na sila po ay kuwan pa lang dati, parang bagong kasal pa lang, diba? And then yung kanya po kasing asawa, mga ka-aksyon, na si King Badger, tama ba? Yun. Ang tawag dito, nagkaroon ng ibang babae. Nagkaroon ng ibang babae, mga ka-aksyon. And that time, minor de edad pa ata yung babae na pinalit niya. So sikat din. Sikat ngayon itong babae, mga ka-aksyon, So, ang tagal niyang nanahimik, ni Jelay. Pero ngayon hindi niya napigilan kasi na magsalita, mga ka-aksyon, Kasi may mga, alam niyo naman na sa social media, ang dami pong kumakalat na mga maling impormasyon, 'di ba? So, nilinaw niya, mga ka-aksyon, na kwan daw. Kasi nabuntis nung kabit nabuntis, mga ka-aksyon. So, parang sabay-sabay that time, mga ka-aksyon, kasi parang pinoproseso din yung annulment nila. So, alam naman natin na dito sa Philippines, mga ka-aksyon, matagal, Matagal ho yung proseso para talagang maghiwalay na or mapawalang visa na talaga. Or maghiwalay na talaga totally, mga ka-aksyon, Hindi lang sa salita, kundi sa legal na paraan ang dalawang mag-asawa, mga ka-aksyon. So, habang pinoproseso niya yung annulment nila, mga ka-aksyon, at the same time, kwan din siya, nagpapagamot din po si Jelay, mga ka-aksyon, gawa nga nung siya niloko, nagkarana siya ng, alam na natin yun, mga ka-aksyon, baga naapektuhan yung kanya pong mental health.
Alam naman natin na kapag mental health, mga ka-aksyon, di ba, talagang apektado lahat, mga ka-aksyon, di ba? So, pabalik-balik siya ng ospital, di ba? So, halos ikamatay niya yung nangyari sa kanya, mga ka-aksyon, ano? Sa lahat ng mga, sabihin natin, hindi nakaranas na masaktan, di ba? Hindi alam yung feeling. So, ganun, nilarawan niya na halos ikamatay niya yung nangyari sa kanya, mga ka-aksyon, di ba? Grabe ang sakit nun, mga ka-aksyon, ano? Imagine, niloloko ka na, pero tuloy pa rin, di ba? Tapos yung ex-husband mo pa, masaya sa buhay, di ba? Grabe naman. Tapos nagkaanak pa sila. Nagkaanak pa sila, mga ka-aksyon. Pero sabi nga nila, mga ka-aksyon, ano? Alam niyo ba't ko sinabing grabe yung ginawa niya? Kasi nagpatawad siya, no? Imbis na, kasi kung ako yun, kunwari for example, an example yung sarili. Kakasuhan ko yun, di ba, sir? Di ba? Hindi ko kayo hayang maging masaya. Ganun ang atake, di ba? Kung ako yun, mga ka-aksyon, hindi naman sa sobrang sama ko, pero kasi yun yung consequence ng ginawang mali ng dalawang tao, mga ka-aksyon. So, kailangan nilang, kasi sa mata ng batas, ilagay natin sa legal, sa batas, mali yun, ano? At may kaakibat na kaparusahan, mga ka-aksyon, di ba? So, nung una, kinasuhan niya, pero yun nga lang, sabi niya, tuwing nakikita daw niya sa korte yung syubet sabihin natin kasi magkasawa pa sila nun Tapos yung niya, yung ex-husband niya, parang bumabalik daw sa kanya lahat. Diba, biruin niyo yung mga ka-aksyon, bumabalik sa kanya lahat. So, iniurong po niya yung kaso, ganun siya kabuti, mga ka-aksyon, ano? Ganun, kahit na sinaktan siya, diba, pinili pa rin niyang magpatawad. Siguro pensahe din sa lahat ng mga babae, mga ka-aksyon, especially to young girls and women, mga ka-aksyon, di ba? Siguro iwasan nyo yung mga married men or kahit sino mang may partner na, di ba? Kumbaga sabihin na nga natin, huwag tayong makihati, di ba? Ano yan? Tinapay. Di ba? Lalong-lalo na don't settle for yung borrowed love, yung hiram na pag-ibig, mga ka-aksyon, ano? Kasi sabi ko nga, lagi kong sinasabi, mas masarap ang magmahal ng malaya at payapa, mga ka-aksyon, diba? Ewan ko naman kadito sa babae, diba? Pero nakakalungkot lang, kahit na anong gawing payo siguro, meron pa rin mga taong nagagawang ganito. Well, hindi ko naman sinasabi na yung babae lang yung may kasalanan, diba? Pati yung lalaki, mga ka-aksyon, kasi choice naman nila yun kung magloloko sila, di ba? O magiging faithful sila sa mga asawa nila, mga ka-aksyon, or sa mga relasyon nila, di ba? So, yun lang, mga ka-aksyon, Simple lang naman yun kung ayaw nyong makatanggap ng masakit na salita o maging magulo ang buhay ninyo, huwag kayong pumatol sa may mga partner na, mga ka-aksyon, di ba? Dahil sabihin natin, marami talagang magagalit sa inyo, di ba? Syempre, kung din yan sabi nga nila, sabi nung napanood ko, mga ka-aksyon kung hindi ka man makaganti or wala ka mang, kumbaga ayaw mong gumanti, darating yung araw na, alam mo yung may gaganti para sa'yo. Di ko yun, sure kung yun. Basta may ganun, mga ka-aksyon na sinabi doon sa isang interview. Pero yun lang, siguro distance lang yung sarili mo, diba? Pag alam mong meron ng asawa. Alam ko naman, iba sa atin talagang aware, diba? Lalo na kapag aware kayo na meron ng asawa, diba? Or meron ng karelasyon yung isang tao. So, siguro run, diba, mga ka-aksyon? Huwag nyo nang antayin na, naku, mahirap yan. Talagang, tawag dito, kailangan nyong kaharapin lahat ng consequences, diba? Lalo na din sa mga lalaki, mga ka-aksyon, no? Kasi isipin nyo na lang, sabi nga nila, mga ka-aksyon, parang habang buhay nang dadalhin ng isang tao, di ba? Kapag siya po ay talagang naloko, kumbaga, nuha niya pong asawa, naghanap ng iba, mga ka-aksyon, di ba? Lagi na i-question yung worth niya, di ba? Lagi na i-question yung sarili niya na, may mali ba sa akin? Ba't niya nagawa yun, di ba? Kasi alam ko, lagi niyang iisipin yan, mga ka-aksyon, isang tao. And then, yung epekto, syempre mahirap.
emotionally, di ba? Mentally, physically, mga ka-aksyon, di ba? Yan, hindi ka makakain, hindi ka makatulog, hindi ka makapag-function ng maayos, yung katawan mo, yung isip mo, di ba? So, ganun lang isipin ninyo, mga ka-aksyon. Ang hirap-hirap ng ganyan, di ba? Lokohin. So, yan lang. Kung natin sa mga kapwa ko, kababaihan, diba? Doon sa mga lalaki din. Kasi again, hindi lang naman kasalanan niya ng iisang tao. Diba? Dalawa naman kayong ginusto yan. Yan lang naman. Pero bago tayo magpatuloy sa atin pong program, batiin po muna natin ng magandang hapon. Nanay Vivian Olarte, sabi niya dito, naimbag amalam anak Angel, naimbag amalam. Nanay Vivian, maraming salamat po sa laging pakikinig at pagsuporta sa atin pong programa ngayong araw po ito. At syempre araw-araw na nakikinig sa atin pong program, si Nanay Vivian Olarte. Diyan po yan sa May Tubaw, La Union. At ang kanya pong buong pamilya, magandang hapon din po mga ka-aksyon sa inyong lahat. Sa lahat po naman nakikinig sa atin pong airwaves, sa atin pong Facebook Live, good afternoon po mga ka-aksyon. At welcome po sa programang Love Notes Unlimited. At mamaya mga ka-aksyon, may mga babasahin po tayong mga sulat po natin. May kaugnayan pa rin sa yung pagluloko, ganyan, sorbetes. Sorbetes. Kasi pangit naman pag sabihin kong di ba? Yung mga ganyan. Yung alam mo nang married na, ganyan, di ba? Or alam mo nang may partner na nasa in a relationship na. Sabi ko nga mga action, ba't ayaw nyo bang magmahal ng, alam mo yung payapa, di ba? Wala kayong iniisip na nasasaktan yung tao, nasisirang pamilya, di ba? Wala kayong, kumbaga ay inaagawan na ng ama or ina ng bata, mga ka-aksyon, di ba? Sarap pagmahal ng malaya at payapa, mga ka-aksyon, di ba? Tandaan po ninyo yan. Piliin nyo lagi yung ganyan. Isa naman doon sa TNT, tago kayo ng tago. TNT, tago ng tago, hindi nyo maipagsigawan, di ba? Hindi nyo ma-share kasi syempre, alam nyong mali, mga ka-aksyon. So, pag may pagkakataon kayong siguro umiwas, di ba? Alam ko meron, may choice kayo mga ka-aksyon na piliin kung ano yung tama, diba? Para hindi kayo makasakit sa ibang tao. Kasi, isipin nyo na lang mga ka-aksyon na paano kung kayo rin, di ba? Paano kung kayo rin yung naloko, di ba? Ano yung mafe-feel nyo? Ano yung, kumbaga, maging epekto niyan sa'yo? So, wag na wag mong subukan, habatid. Masisira ang buhay mo. Sabi nga nila, di ba? Mamaya may babasahin po tayo mga ka-aksyon dahil na in love daw siya sa may asawa. Naku, lagi na lang ganyan nyo fantasy nyo Oras natin mga ka-aksyon, eksakto ng 1:00 ng hapon at pansamantala magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh no, Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, makadiyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipanghalin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official
official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Si Ma'am Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sed Panyawan Coffee Mix. Before po, nahirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati, ma'am? Yes po. Kung gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Seed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sed Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos, huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos,
huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ikaanim na utos, huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Oras po natin mga ka-aksyon. 8 minuto po makalipas ang 1:00 ng hapon. At tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod, Action Angel Peralta, sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, mga nais po ninyong batiin, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Magandang hapon po mga ka-aksyon. Sa lahat po ng mga nakatutok, nakikinig via airwaves, at sa atin pong Facebook Live, good afternoon po sa inyong lahat. Rainy Monday, Action Angel. Be safe lagi. Blessed day ahead. Ako maraming salamat po, Madam Malu Malanum. At sabi dito, nga po, ulan na naman, mga ka-aksyon. Parang nag-weekend din yung Tapos Monday, bumalik siya. Diba? So, ingat-ingat po mga ka-aksyon ha. Ingat-ingat po, lalo na sa may mga work na dyan. Diba? O di kaya naman ang tawag dito, may mga pasok na, yan, mga estudyante, mag-iingat po kayong lahat. Kay Sir Mike Fernandez, magandang hapon po Sir Mike. Good afternoon po sa inyo at shoutout po natin ang family po ninyo. Sa ano pa po ba sila? Sa Baguio City pa po ba sila ngayon? Pero good afternoon po Sir Mike Fernandez. Diyan po yan sa may Manibok, Lingayen, Pangasinan. Kay Sir Carlo Aquino, maulang hapon po sa lahat. Ingat po tayo mga ka-aksyon. Magandang hapon po Sir Carlo Aquino. Shoutout po sa inyo. Kumusta po kayo sir? And then may texter tayo dito, si texter 3001. Good PM po, sabi niya. Pangasinan po ba ito? Feeling ko kulang yung po ninyo, message po ninyo. Ito po ay Action Radio Pangasinan. Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Sa lahat po ng mga nakatutok pa rin. Samahan po ninyo ako hanggang 2:00 ng hapon. Pag-usapan po natin ang usaping pag-ibig. Ito po mga ka-aksyon, puntahan na po natin. Ito pong atin pong sulat. Ngayong araw po ng Monday. Ito yung unang sulat po natin ngayong week po na ito mga ka-aksyon. At inaasahan ko pa rin po na samahan po ninyo ako sa pagbibigay ng advice ng ating pong letter sender mga ka-aksyon. Isang maksyong hapon po, Action Angel. Matagal ko na pong gustong sabihin ito pero ngayon lang po ako nagkaroon ng lakas ng loob. I know some people will judge me. And honestly, hindi ko rin naman sila masisisi.
Na-in-love po kasi ako sa may asawa. At almost 3 years ko siyang minahal bago ko nalaman ang buong totoo tungkol sa buhay niya. Nung una kong nalaman na may asawa siya, lumayo talaga ako. Sabi ko sa sarili ko, ayokong maging dahilan ng sakit ng ibang babae. Pero hindi ko kinaya ng matagal. At bumalik ako sa kanya. Dahil sa mga sinasabi niya sa akin at sa paraan niya ako tratuhin kapag kaming dalawa lang. Eventually, naging normal na sa akin na siya ang unang taong hinahanap ko kapag may magandang nangyayari o kapag may problema ako. Hindi naman po pera ang dahilan kung bakit ako nahulog. May sarili akong trabaho at kaya kong suportahan ang sarili ko. Hindi rin ako naghahanap ng lifestyle na hindi ko kayang ibigay sa sarili ko. Siya lang po kasi yung tipo ng tao na naiintindihan ako. At a time na hindi ko alam na kailangan ko pala ng ganong klase ng atensyon. Nasa ibang bansa siya for work for most of the year. Kaya kapag malayo siya, halos buong araw kami nag-uusap kapag may pagkakataon. May video calls, messages, at kapag umuwi siya, naghahanap kami ng time para magkita. Doon ako lalong nahirapang bumitaw mga kaaksyon dahil parang may sarili kaming maliit na mundo na walang ibang tao. Pero every time na matatapos ang kontrata niya, bumabalik siya sa pamilya niya. Biglang tahimik ang communication namin. Hindi kami nagkikita at kailangan kong tanggapin na may buhay siyang inuuwian na hindi ako kasama. Dati, iniisip ko na kaya ko lang naman ito dahil mahal ko siya. Pero habang tumatagal, napapansin kong mas marami na akong gabi na umiiyak kaysa sa mga araw na masaya ako. Kahit may moments na genuine yung happiness ko, alam kong temporary lang lahat ng yon. Yung tipong may expiration date yung mga oras na magkasama kami. Ilang beses ko nang sinubukang tapusin. May mga pagkakataong ako mismo ang nagsasabi sa kanya na tama na at ayoko na. I-block ko siya, binubura ko yung conversations namin, at sinisikap kong maging busy. Pero kapag bumalik siya at nagsimulang magsabi ng mga bagay na alam niyang mahirap kong tanggihan, bumibigay ulit ako. Pero nakakapagod pa rin yung cycle na ganito. Alam kong may asawa siya at alam kong may ibang babaeng nasasaktan dahil sa relationship namin. Hindi ko na kayang sabihin sa sarili ko na wala na akong ginagawang mali dahil alam kong meron. Kaya minsan, Action Angel, mas galit ako sa sarili ko kaysa sa kanya. Pero ang gusto ko ngayon ay makaalis na talaga. Ayoko nang maghintay kung kailan siya may oras para sa akin. Ayoko nang maging masaya sa mga natitirang araw bago siya bumalik sa pamilya niya. Gusto ko magkaroon ng buhay na hindi kailangang itago at relationship na hindi ko kailangang hatiin sa pagitan ng pagmamahal at guilt. Pero ang totoo lang, Action Angel, hindi ko talaga alam kung saan magsisimula. Kung paano magsisimula. Hindi ko hinihingi, Action Angel, na sabihan ninyo akong tama ang ginawa ko. Alam kong mali at tanggap ko yung part ko rito. Ang kailangan ko lang sana ay advice mula sa mga taong nakaranas na rin ng ganitong attachment. Kung gusto ko nang kumawala, pero ilang beses na akong bumabalik, ano
Ano kaya ang unang step para tuluyan ko ng piliin ang sarili ko? Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking pong kwento. So yan mga ka-aksyon, inyong napakinggan ang atin pong sulat ngayong araw po ng Lunes. Yun ang sinasabi ko, parang uso ba to? Uso. Hindi, pero alam nyo mga ka-aksyon, ganyan kasi kumbaga parang sabi ko nga mga ka-aksyon, kapag kayo po ay napunta or napasok po sa ganyang sitwasyon, lagi nyo tatandaan mga ka-aksyon na lalo na kapag may pamilya, ganyan, masaya. Parang, pwede ba, parang ilang percent lang. Sabihin natin siguro mga 10% lang yung chance mo na ikaw yung piliin. Parang 10% lang yung chance na ikaw yung piliin. Kasi again, may pamilya yan di ba? May anak yan. Sabi ko nga para kang bumili ng lupa or bahay, di ba? Na wala kang pinanghahawakan, di ba? Na anytime pwedeng bawiin sa'yo, pwedeng mawala sa'yo. Ganun yun, mga ka-aksyon, kapag kayo po ay napunta. So sabi ko nga, may choice kayo, mga ka-aksyon Alam ko, alam niyo na kung ano yung tama at mali, di ba? Kahit nga, tanungin natin yung bata, mga ka-aksyon. Tanungin niyo yung bata na, tama ba na pag ganito, may asawa na maghanap pa rin ng iba. Sabi ng bata, ay mali, 'di ba? Dapat si mami lang, 'di ba? So alam na mga ka-aksyon. Siguro sa letter sender natin, 'wag mong hintayin na mawala muna yung feelings mo bago ka umalis, 'di ba? Siguro you leave first and then i-allow mo yung sarili mo na mag-heal habang wala na siya sa routine mo, 'di ba? 'Yan ang pwede mong gawin. Hindi mo kailangang patunayan na hindi mo na siya mahal bago mo piliin ang sarili mo, 'di ba? Alam mong may mali sa ginawa mo, so own that part without destroying yourself in the process, 'di ba? Hindi mo mababago yung 3 taon, pero kaya mong pigilan na maging mas marami pa 'yon, 'di ba? Or mas magpatuloy pa yung ginagawa ninyong mali, mga ka-aksyon, 'di ba? Kung gusto mo magkaroon ng relationship na hindi kailangang itago, kailangan mong magsimula sa pagbitaw sa relationship na ganito, 'di ba? Or na kung nasan ka man ngayon, 'di ba? Kayo po ba mga ka-aksyon, ito po kung kaibigan niyo po si letter sender, paano niyo siya tutulungan without judging her, 'di ba? Ilagay na natin, kung kayo po ay kaibigan niya, 'di ba? BFF po kayo ng letter sender natin, paano niyo po siya tutulungan, 'di ba? Without judging her, 'di ba? Kasi alam natin mga ka-aksyon na mali yan, mga ka-aksyon, 'di ba? Pero paano niyo tutulungan? Paano niyo sa pagsasabihan? Anong advice ang ibibigay ninyo, mga ka-aksyon? Dito po sa letter sender po natin, 'di ba? Sabi nga mga ka-aksyon, hindi mababago ang isang tao kung ayaw niyang mabago siya, 'di ba? Nasa sayo yan, 'di ba? Kung gusto mo ng change, kung gusto mo makaalis diyan, yung sarili mo, bitbitin mo, umalis ka, 'di ba? Bitbitin. Hindi, umalis ka talaga. Oo. So pag-uusapan natin yan mamaya, mga ka-aksyon, Oras natin 1:20 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola, kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As
Trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake. Brought to you by MX3. Dok, yung iba, kapag may buwan ng dalaw, hindi daw sila naliligo. Uy, hindi totoo yan, and that's a fake. Alam mo, kung hindi ka maliligo, that means for 3 to 7 days, ikaw ay mamamaho. Yan ay mga kasabihan na matatanda dahil ang sabi daw nila, baka ikaw ay maloka. Ngunit hindi naman maaaring maligo ang isang babae kahit during the first day of her menstruation. At ang hygiene is more important kaysa doon mga sa kasabihang matatanda. Dok, ang isa pang tanong, pwede mo daw ba ipanghugas sa face ang unang-unang dating ng iyong menstruation? Nadinig ko na rin yan during my high school days, and that's a fake. Munti ko na rin ginawa. Ipapakin ko. Magmumukha nga lang tayong zombie, no? Applicable din pala yun sa mga boys, Dok, no? Kasi nga, ang akala nila, dahil very rich ang hormones nito, kapag ginamit daw lalo na ng mga kalalakihan, during their teenage years, ay baka kuminis ang mukha nila kamukha ng kanilang kaklasing babae. Subalit, maaaring mag-introduce ito ng mikrobyo. Huwag na nating gawin dahil wala itong katotohanan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake. Brought to you by MX3. Dok, yung iba, kapag may buwan ng dalaw, hindi daw sila naliligo. Uy, hindi totoo yan, and that's a fake. Alam mo, kung hindi ka maliligo, that means for 3 to 7 days, ikaw ay mamamaho. Yan ay mga kasabihan na matatanda dahil ang sabi daw nila, baka ikaw ay maloka. Ngunit hindi naman maaaring maligo ang isang babae kahit during the first day of her menstruation. At ang hygiene is more important kaysa doon mga sa kasabihang matatanda. Dok, ang isa pang tanong, pwede mo daw ba ipanghugas sa face ang unang-unang dating ng iyong menstruation? Nadinig ko na rin yan during my high school days, and that's a fake. Munti ko na rin ginawa. Ipapakin ko. Magmumukha nga lang tayong zombie, no? Applicable din pala yun sa mga boys, Dok, no? Kasi nga, ang akala nila, dahil very rich ang hormones nito, kapag ginamit daw lalo na ng mga kalalakihan, during their teenage years, ay baka kuminis ang mukha nila kamukha ng kanilang kaklasing babae. Subalit, maaaring mag-introduce ito ng mikrobyo. Huwag na nating gawin dahil wala itong katotohanan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to!
Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis, sukada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. It is my duty to serve the people 24/7. Ako si Lady Lynn Tamayo Reluya, isang health advocate and proud MX3 believer for 8 years. MX3 capsule, dito ako bilib. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. SED Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. SED Liniment. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:28 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod. Ako po ito, Section Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. Magandang hapon pa rin po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Sa lahat po ng mga nakatutok, nakikinig via 1161 kHz at sa atin pong Facebook Live, sa atin pong online world, diba? Online world. Team Online. No? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. At tuloy-tuloy pa rin po kayo sa pagsisend ng inyong pong mga kwentong pag-ibig sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayo mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kung may mga nais po kayong batiin, mga magdiriwang po ng kaarawan, mga anniversaries, monthsary, ganyan. Pwede, mga ka-aksyon, diba? Basta siguraduhin yung wala kayong kaparehas ng jowa. Sa inyo yan, mga ka-aksyon. Wala kayong, hindi kayo parehas, Pero balikan natin yung atin pong kwento. Sabi dito, maulan na hapon Action Angel, sabi ni Madam Brenda de Guzman, maulang hapon din po Madam. Hanggat maaga pa sender, layuan mo na siya kasi may pamilya yan. Ang mabuti mong gawin, umalis ka na habang di ka pa nabubuntis. Kasi mahirap talaga ang sitwasyon na ganyan. Ayan. Take mo, letter sender, si Madam Brenda, sabi mo nga, kung kaibigan niya tayo, makakasya na ba yung pwede niyo pang i-advise sa kanya, di ba? Take it from Madam Brenda. Ikaw ay umalis na sa ganyang sitwasyon, di ba? Kasi kapag na buntis makakasya na naman, mahirap na naman, di ba? Feeling ko, hirapan na siyang umalis, di ba, Madam Brenda? Natingin ko mas mahihirapan na siya kasi may buhay na kumbaga batang involved, di ba? Hindi lang niya iniisip yung sarili niya, iniisip na din niya yung anak niya. So, feeling ko, mas mahirapan na naman siyang makaalis, mga ka-aksyon, di ba? Sa ating letter sender, umalis ka sa ganyang sitwasyon, di ba? Sabi ko nga, run, di ba? Kahit gaano mo siya kamahal, and kahit sabihin niya sa'yo na mahal ka niya, babalik at babalik pa rin siya sa family niya, di ba? Kasi, wag mong hayaang lokohin ka, diba? Or di kaya naman alam mo yun na yung pinaka-word, lokohin, diba? Kasi, dun pa lang sa part mga ka-aksyon na nagawa niyang lokohin yung asawa niya, yung pamilya niya,
hindi malabong gawin din niya sa'yo yun, di ba? So, wag mo nang antayin na pati ikaw palitan din niya, di ba? Kasi mahirap naman ka talaga makakasya yung sa kanyang sitwasyon, di ba? Sabi ko nga nako, minsan kasi nadadala kayo dun sa mga salita, ganyan, diba? Mga mabubulaklak na salita, diba? Kasi kung mahal ka talaga ng isang tao, sabihin natin na, tawag dito, kumbaga nagka-problema sila ng asawa niya, hindi sila maayos. Ewan ko mga ka-action, aayusin niya yung yung buhay niya, ganyan. Pero mali pa rin talaga mga ka-action, na pumasok doon sa kapag married na yung isang tao, maling-mali pa rin mga ka-action. Hindi natin kayang baluktutin na itama, mali talaga mga ka-action, kahit magbalik-baliktarin mo man ang mundo. Diba? Mali talaga mga ka-action, sabi ni dito ni Sir Mike, kahit baliktarin ma'am ang mundo, magulo po yan. Sorry sa letter sender. Opo. Pasensya na, pero ito kasi yung realidad I know, sa letter sender natin, alam niya na maraming consequence, 'di ba? Or consequences ang pwede niyang pagdaanan, 'di ba? Pag nalaman ng legal na asawa, 'di ba? Pwede siyang kasuhan. O pwede 'yon, maka-aksyon, 'di ba? Hindi kaya naman ay anytime pwede siyang iwan, 'di ba? So siya ang masasaktan, maka-aksyon. Ang mahirap daw kasi yung attachment, 'di ba? Kasi kumbaga yun nga naman, for example, nakasanayan mo na isang bagay, di ba? Nakasama mo siya ng matagal. Alam mo yun, siya lang yung nagparana sa'yo na ganito na kamahal-mahal ka pala, di ba? Pero again, mga ka-action, mali pa rin na kayo po, o siya, yung sa letter sender natin, pumatol sa may asawa, di ba? Siguro, believe me, mga ka-action, aanihin nyo kung ano yung ang tawag dito, itinanim ninyo, di ba? So, you will pay for it deeply, mga ka-action, sabi nga nila, kung ano daw yung pain na binigay mo, ibabalik daw sila. Di ba naniniwala ba kayo sa ganun, mga ka-action? Yun lang naman, yung gusto nating sabihin sa letter sender natin, Una pa lang kasi, alam mo nang mali yan, di ba? Mali na ang pumatol, di ba? Or pumasok sa ganyang klase ng relasyon. Pero gaya nga ng kasabihan, mga ka-action, sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Pero hindi ka naman magsisisi sa huli kung una pa lang pinili mo na kung ano yung tamang gawin, 'di ba? So, yun. Makes sense, 'di ba? It makes sense. O, 'di ba? Tama mga ka-action. Wala ka naman talagang dapat pagsisihan 'di ba? Hindi ka naman makakaranas ng ganyan, ng guilt, 'di ba? Kung una pa lang yung desisyong pinili mo, yung tama, 'di ba? Oo, kahit sabihin natin na nako, nasa huli ang pagsisisi, pero sa unang-una pa lang may desisyon ka na, di ba? Yun lang gusto kong sabihin. Kung gusto mo nang kumawala, then leave, di ba? Know your worth. Huwag mo hayaan yung sarili mo makontento na lang sa kailan siya magkakaroon ng time sa'yo, di ba? Siguro just wait for the right person. Yung walang pamilya, ganyan. Wala kayong nasisirang pamilya, wala kayong masasaktan kapag nalaman, mga ka-action, wala. Ewan ko kung anong gagawin ng letter sender natin, di ba? Yun lang, magpabago, baguhin, mga ka-action, ngayon, kapag magbabago ka, dapat manggaling sa'yo, una, di ba? And then, ask God to guide and protect you, di ba? Pero dapat manggaling sa'yo, dahil, sabi nga natin, mga ka-action, hanggat tumatagal yan, kasalanan pa rin yan, mga ka-action, habang pinapatagal po ng letter sender natin, di ba? Sabi naman dito ni Ma'am Ella Marie, sabi pangalan ba dito? Ipagpatuloy mo yan, te, hanggat di kayo nahuhuli, sabi niya. Tindi din ang sikmura mo, di ba? Habang masaya kayo, may naapakan kayong tao. Kinaya mo yun, sabi niya. Ako parang may galit dito, Pero siguro, masasabi to ng mga taong ewan ko, sabi nga niya, wag daw i-judge, mga action, yung kanya hong nagawa. So, yun, sa letter sender natin, yun ang advice namin. Kahit na yung mga nanonood sa atin, mga viewers natin, si Madam Brenda, si Sir Mike Fernandez, magulo yung ganyang buhay, diba? At saka, kumbaga parang hindi ko alam, bakit may mga taong pamilyado na ganyan. May mga taong may mga anak na, gagawa pa rin magloko, mga ka-action, diba?
minsan kasi sa sinasabi nila parang, dahil yung asawa ko naman kasi, di ba? Lagi niya akong inaaway, di ba? Yung asawa ko kasi parang, hindi ko alam, ganun, di ba? Pero hindi pa rin yun yung, kumbaga, dapat maging rason ninyo, maging rason ng isang tao, mga ka-aksyon, para gumawa siya ng mali, di ba? Kasi, sabi nga natin, mga ka-aksyon, walang perfect na relationship. Wala kang mahanap na perfect na relationship. Tama po ba, no? Lahat may away, nagkakasagutan pa minsan-minsan, o di kaya naman madalas, diba? Kakaroon ng problema, dumaraan sa pagsubok, mga ka-aksyon. Wala pong perpektong relasyon. At kung maghahanap man kayo, kung yan ang gusto nyong hanapin, wala kayong mahanap, diba? Diba? May mga nagkakaroon pa rin ng medyo konti lang naman, diba? Hindi naman yung sobrang lala, diba? So, walang perfect na relationship, mga ka-aksyon. Dadaan kayo sa pagsubok, diba? Kasama yon para mapatatag ang inyong pagsasama, lalo na sa mga mag-asawa na po, mga ka-aksyon. So, lagi nyong isipin yan, diba? O, lagi nyong isipin din yung pamilya ninyo kapag ginawa ko to, naku, masasaktan yung asawa ko, diba? Maghihiwalay kami, masisira yung pamilya namin. Diba? Gusto nyo ba makakasya na yung kwan po ninyo eh? Kasi pangarap nyo yan eh. Diba? Bago kayo magpakasal, dream nyo yan, mga ka-aksyon. Dream nyo bumuo ng sarili ninyong pamilya na masaya, tahimik, payapa. Then, natukso kayo, diba? O wala, diba? O pag alam nyo na kasing pamilyado na, eh layuan nyo na, mga ka-aksyon, layuan na, diba? Hindi nyo hintayin nyo pang, kumbaga parang yung attachment, kumbaga, mga ka-aksyon. Kaya minsan, hirap na din po kayong umalis, diba? Or makipaghiwalay, diba? O kasi iniisip nyo na parang, siya lang kasi nakakaintindi sa akin, diba? Siya lang kasi yung nagparamdam sa akin ng ganito, diba? Ako, lumabas kayo, marami pa dyan. Marami pa kayong makikilala, mga ka-aksyon. And syempre, yung talagang tamang pagmamahal, diba? Tamang tao, mga ka-aksyon. Yun lang naman ang gusto kong sabihin. Magsimula ka sa sarili mo. Dapat may goal ka. Kung gugustuhin mong talagang umalis, putulin mo lahat ng access, diba? Ganyan kasimple. Kung gusto mo talagang magbago. Yun lang naman, mga ka-aksyon. Talagang i-cut mo lahat ng connection, ng ties, and everything, mga ka-aksyon, ng sabihin natin na kung saan ka man pwede niya makontak, diba? Magpakalayo-layo ka, diba? At syempre, sa una, syempre pag ikaw ay sabihin natin nakaalis na, so nandun pa rin yung attachment kasi, diba, mga ka-aksyon. Siguro, darating yung time na slowly, diba, makakalimutan mo siya, makakapag-move on ka. Girl, love yourself muna, diba? Yun lang naman. Madali lang naman i-block eh. Turuan ko kayo step by step. Punta kayo sa messenger. Pindutin nyo yung icon na may tatlong guhit. Nasa kalagay doon, block, kasabi niya, di ba? Ganun lang, mga ka-aksyon. Hindi kaya naman burahin nyo na yung sinasabi ko sa inyo talaga kasi. Oras natin, mga ka-aksyon, 1:40 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Gaan ang pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito, mga ka-aksyon. Lumilikha na ng panukala ang Kamara na magpapataw ng total social media at online gaming platform ban sa mga bata edad 13 at pababa habang magkakaroon naman ng regulasyon sa paggamit ng social media sa mga kabataan edad 14 hanggang 17 anyos. Ang payag na ito ni Pasig Representative Roman Romulo, House Committee on Basic Education and Culture Chair, ay kasunod ng pamamaril sa paaralan sa Zamboanga City, sangkot ang estudyante. Ani Romulo, ang social media platforms at online gaming platforms ay dapat na may opisina sa Pilipinas bago payagang ma-access ng Filipino customers. Plano rin ng Kongreso na magtayo ng classification board para sa online gaming platforms na magmumonitor sa mga online games para sa mga batang manlalaro. Planong matapos ang Committee on Welfare Act or Welfare of Children ang pagdiniga sa kailawang linggo ng Setyembre. At yan ang balita sa oras na ito.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charpabon, bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charpabon, bakit makapun sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail. Tibay ang kasama sa bawat gawa. Kapanyawan,
Pagod sa trabaho? Masakit ang likod? Tuhod o kasukasuan? Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlinimen. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. Sedlinimen. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Oras po natin mga ka-aksyon, 1:48 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyo pong lingkod, Action Angel Peralta, sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentang pag-ibig, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At batiin po muna natin yung mga nakatutok po sa atin sa mga oras na ito. Tito Benlor Lopez, yan po yan sa may bayan po ng San Fabian. Magandang hapon po. At sa inyo pong lahat mga ka-aksyon. Tayo po ay nasa huling bahagi na ng atin pong nasa huling na po tayo, yugto, yan, bahagi ng atin pong programa ngayong araw po na ito mga ka-aksyon. At bago tayo, magpatuloy muna tayo sa atin pong advice, sa atin pong letter sender. Minsan kasi mga ka-aksyon, ito mahirap eh. Bilang, sabihin natin, ilagay natin sa kaibigan natin yung letter sender. Alam niyo, ang hirap mag-advise, lalo na sa mga kaibigan, ang hirap mag-advise, lalo na kapag bulag pa yung tao na yun sa pagmamahal, di ba? Di ba? May mga ganun pa kayong kaibigan, mga ka-aksyon, na kahit anong gawin mong advice, naku, binabalikan pa niya yung ex niya. Kahit sabihin mo na, kahit ang ganda-ganda ng advice mo, kinabukasan, bumalik ulit siya, di ba? May ganun ba kayong kaibigan, mga ka-aksyon? Diba? Magsasabi siya ng problema niya sa love life, diba? Tapos advisean mo siya. Iisip-isip ka pa, mga ka-aksyon, diba? Tapos kinabukasan bumalik doon sa ex niya. Alam mo, mahirap talaga mag-advise, lalo pag bulag pa yung taong na yun sa pagmamahal, mga ka-aksyon, diba? Pero siguro para sa akin, sa letter sender natin, minsan kasi kahit masaya tayo sa mga bagay na mali, di ba? Bakit kaya ganun, mga ka-aksyon? Kung ano yung mali, o kung ano yung sa tingin natin hindi magandang ginagawa. Minsan yun din ang gustong-gustong ginagawa ng tao, di ba? Yung mga bawal, yung mga mali, di ba? Pero minsan kasi masaya tayo sa mga sa mga bagay na mali, di ba? Ano nyo yan, mga ka-aksyon? May mga taong masaya, kahit alam na temporary lang yung worth naman, 'di ba? Or yung temporary lang na yung kumbaga kasiyahan, mga ka-aksyon, 'di ba? Pero minsan kasi mga ka-aksyon,
sobrang bulag po natin sa saya at katotohanan, doon tayo masasaktan, diba? Isipin mo na lang sa letter sender natin, kumbaga, minsan lang yan, diba? O di ka naman masamang panaginip, kumbaga. Masamang panaginip. Diba? At hindi kailanman magiging sayo yan, mga ka-aksyon, ano? Kasi syempre, isipin mo na lang, wag mo na ipilit, sa sarili mong kalimut na, na piliin ka niya, diba? So, sabihin mo sa sarili mo, imposible naman na ikaw yung piliin niya, diba? So, mahalin mo ang sarili mo, tanggapin mo, kahit anong mangyari, hindi magiging sa'yo yung buo, diba? Yung lalaking yan, mga ka-aksyon, diba? Kasi may asawa diba? Kahit nasabihin natin na pangakuan ka niya na soon, diba? Maghihiwalay sila, diba? Walang kasiguraduhan yan, mga ka-aksyon. Wala kang, dyan, parang mahirap pang hawakan yung ganun, diba? Kasi sabi ko nga, mga ka-aksyon, kapag nagawa niya yun sa kanyang asawa, naku, hindi rin malabong gawin niya sa'yo yun, diba? Yun lang naman, mga ka-aksyon, Kaya syempre, kung titimbangin ba man natin, hindi yung pagmamahal, diba? Baka kasi may problema lang sila, diba? Naghanap din siya ng comfort, yung mga ganun. Tigil-tigilan niyo ako sa ganyan. Na-stress, action angel. Diba? Tsaka ka pa, bata ka pa, diba? Alam niyo yung edad. Tsaka bata ka pa. Huwag mo sirain yung buhay mo, sa taong ganyan. Lumayo ka, maghanap ka ng ibang environment, yung mapayapa, diba? Ganun. Darating yung time talaga na ibibigay sa'yo kung sino yung taong nakalaan para sa'yo, diba? Na hindi mo kailangang masaktan, hindi mo kailangang maghintay, hindi mo kailangang makasira ng pamilya, hindi mo kailangang makasakit ng ibang babae, diba? Or kapwa mo babae. Yun lang, gusto kong sabihin sa letter sender natin. Wala kang aasahan doon. May asawa yun, diba? Masakit man, pero yun naman kasi yung ngayon tawag or label or tawag doon. Kapag ikaw ay kumbaga nakipagrelasyon sa may asawa, mahirap, mga ka-aksyon, ang tawag ng society, diba? Magulo yan, mga ka-aksyon, kasi kahit saang anggulo mo tignan, kahit mahal nyo pang isa't isa, other woman ka, o di ka naman sure betes, diba? Sure betes. Parang naman hindi masyadong harsh, mga ka-aksyon, diba? Yun lang, mahalin mong sarili mo. Kasi yan, isa din sa mga bagay na, kumbaga, magbibigay sa'yo ng lakas para, alam mo, kumawala, umalis, lumaya, yan, sa pagkakabihag na yan. Alam mo, ang ganda ng buhay, mga ka-aksyon, Huwag niyong sayangin ang buhay ninyo. Yun lang. Siguro, magtiwala din and then pray, siguro, mga ka-aksyon. Mag-pray. Hindi siguro, mag-pray talaga. Magsimula ka mismo sa sarili mo. Yun lang, gusto kong sabihin sa'yo. At darating din yung time na makakalimutan mo siya. Basta pag alam nyo kasing pamilyado na yung tao, yun na, layuan nyo na. Hindi hintayin yung mapamahal pa kayo, diba? At bilang pagrespeto sa sarili mo, bigyan mo ng respeto, yung sarili mo. At yun lang, you deserve better, you deserve the best. Kung ano man kayang i-offer ng mundo sa'yo, you deserve better, mga ka-aksyon, At yun lang. At alam mo na yung tama at mali, diba? Ayun naman kasi minsan, sinasabi ko sa inyo, kung ano yung mali, yun din yung gustong ginagawa, diba? Yun lang ang gusto kong sabihin, mga ka-aksyon. Huwag ka ng dyan. Tawag ba doon? I-justify pa. Na ganito kasi, diba? Siya lang yung taong nagparana sa akin ng ganito, na mahal niya ako, diba? Pero siguro naman ngayon, kasi ilang beses mo natin gustong sinubukang makaalis, siguro naman ngayon, aalis ka na talaga, diba? Huwag ka nang babalik, diba? Huwag ka na magpapadala dun sa mga niya, pa-sweet, ganyan, diba? Bulaklak na salita. Baka binilhan ka lang ng bag, wala na. Binilhan ka lang ng bag na mamahalin, diba? Yung, ba yung tawag doon? Gusgusin? Gusgusin. Ay, ayoko.
Yun lang naman, mga ka-aksyon. Minsan kasi nadadala din kayo dun sa mga, tawag dun, mas tatamis sa salita, diba? Alam niyo, magaling sa mga ganyan yung mga, diba, sir? Diba? Kaya nilang i-manipula yung isip ng tao na parang, alam mo, kaya nilang ipa-feel doon sa isang tao o isang babae na parang mahal na mahal nila, diba? Na, ay nako, mahirap talaga mga ka-aksyon. Itulog ko na lang to. Hindi, pero totoo yun, di ba? May mga ganun. Pero isipin nyo na lang mga ka-aksyon, lagi ko nga sinasabi, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, ayaw nyo bang magmahal ng malaya, di ba? Ayaw nyo bang magmahal ng wala kayong nasasaktan, di ba? Ayaw nyo bang magmahal ng payapa, di ba? Type yes kapag gusto nyo. Anong gusto nyo? Magulo, mga ka-aksyon? Gulo-gulo na ng mundo, huwag yun ang dagdagan. Para na lang po sa ating lahat. Kung man ay babae or lalaki, huwag kang ikaw yung maging dahilan ng pagkasira ng isang pamilya o ng isang relasyon. Diba? Huwag mong subukan, sinasabi ko sa'yo. Bago pa lumalim ang nararamdaman, lumayo na, mga ka-aksyon, ba? Guard your heart, protect your heart. Para hindi kayo magsisi sa huli, piliin nyo yung tamang desisyon unang-una pa lang. Sa una pa lang, piliin nyo na kung anong tama, mga ka-aksyon, diba? Alam ko lahat tayo, deserve nating mahalin, deserve nating magmahal. Pero yun nga lang minsan, mali tayo ng mga pinipili natin or desisyon natin sa buhay. Pero hanggat may oras pa tayo, mga ka-aksyon, hanggat may pagkakataon, pwede pa nating itama yung mga pagkakamaling yan, diba? Yun lang, matuto tayo sa lahat ng mga karanasan natin sa buhay. Yan na maging lakas natin, sandigan natin. Lalo na sa letter sender natin na kumawala, umalis sa ganyang klase ng relasyon. Sana'y mahanap mo ang kapayapaan, mahanap mo ang pag-ibig, at taong magmamahal sa'yo ng totoo. Yung walang sabit, diba? Walang pamilya, wala kang masasaktang ibang tao. Yung pagmamahal na malaya at payapa. Oras natin, mga ka-aksyon. 2 minuto bago sumapit ang 2:00 ng hapon at hanggang dito na lamang po ang programang Love Notes Unlimited. Bago tayo magpaalam, batiin po muna natin yung mga tumutok sa atin, mga ka-aksyon, ngayong araw po na ito sa atin pong airwaves. Atin po Nanay Christy Fabilaison ng Dumalandan West Lingayen, Pangasinan. Sir Reynaldo Laison Sr., Sir Reynaldo Laison Jr., batin din po natin Sir Eranio Paragas, Sir Rene Boy Paragas ng Bayan po ng Aguilar. Magandang hapon po sa inyo. At batiin din po natin, di nagpapakita yung dito sa Facebook. Ang Dumondon family, dyan po yan sa may Agoo, kay Auntie Mila, Uncle Okoy, si Kuya Rolando Dumondon, kay Romel Dumondon, shout out po sa inyo, ang Dumondon family. Basto family, maraming salamat po sa pakikinig. Nanay Vivian Olarte, dyan po yan sa may Tubaw, La Union. Madam Malu Malanum, kay Sir Mike Fernandez, maraming salamat po sa advice po ninyo, sir. Sir Carlo Aquino, Madam Brenda Di Guzman, thank you so much po sa advice nyo. Tito Benlaur Lopez, Madam Julia Madriaga Marquez, maulang hapon, beautiful angel, ingat palagi sa pag-uwi. Nako, mag-iingat din po kayo, Madam Julia, sa inyong mga lakad, sa inyo pong ginagawa, sa inyo pong kinaroroonan sa mga oras pong ito. At maraming salamat sa inyo pong pagtutok at paghapol sa atin pong program. Hindi natin makita yung mga dito. Tingnan natin. Hindi siya nagpapakita. Mahina yung internet. Try natin yung mga batiin natin. Baka may mga magtampo dito batiin natin Brian Harris Almonte. Ayan, si Lawrence BJ Lopez, hello. Kay Ryan Vincent Cruz, dyan sa may Palapad. Madam Rosel Hugilon, kay Ruchi Espinosa, kay Ma'am Elsa Kirostere, maraming salamat po. At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, sa mga nanonood, sa mga nag-share ng ating pong program, thank you so much sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon. Batiin din po natin Daniel Joyce Peralta, ganun din po si Sir Alfredo Mendoza, shout out po sa inyo. Kay Sir Mark Angelo Batawil Sabado ng Pangasinan Police Provincial Office, magandang hapon po. Kuya Jarel Hofana, good afternoon po sa inyo. At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, maraming salamat sa inyo pong pagtutok. Bukas po ulit, 12:30 hanggang 2:00 ng hapon, dito po yan sa programang Love Notes Unlimited.
Nakasama po natin sa atin pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferreira. Ako naman po yung nakakwentuhan at nakasama, Action Angel Peralta. Tumutok po kayo sa mga programa pa po ng DWCM 1161 kHz Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at comment